Kumusta po kayong lahat? Ito po ang inyong guro si Teacher Erning. Ang ating pag-aaral ngayong araw ay ang salitang Kastila at ito ay ang libreng pag-aaral para sa lahat ng mga interesado, lalong-lalo na yung mga estudyante ng tourism, hotelier management, aviation, o kahit na sino mang gustong mag-abroad, no? Kailangan ninyo ito. Kaya subaybayan po natin ito. Libre po itong pag-aaral na ito. Ang gagawin lamang ay samahan nyo lang po ako sa ating pag-aaral. Sadyang napakayaman talaga ng pamana ng mga Kastila sa atin na ang kanilang kultura ay ating minana at lalo na sa pagkuha natin ng ating mga pangalan ay binabase na rin natin sa kanilang mga pangalan mismo. Kaya sa araw na ito, baka sakaling ang ilalagay dito na makikita mga pangalan ay pangalan mo, dito mo malalaman ngayon ano ba talaga ang kahulugan ng iyong pangalan na binigay sa iyo. Kaya tumpisahan natin. Una sa lahat, nandito ang pangalang Alma. Ang Alma ay nangangalugan sa English na soul. Ang kasunod na pangalan ay ang pangalang Amado. Ang ibig sabihin ay love. Ang ganda, no? Sa totoo lang, ang amado ay nanggaling sa verb na amar, na ang ibig sabihin ay love. At saka ang amado, ito ay past tense kung baga sa English, past tense ng love. Kaya ang pangalang Amado ay nangangahulugang love. Ang kasunod ay ang pangalang Amanda. Parehong-pareho ang kahulugan ng pangalang Amanda at saka yung una kanina ay ibig pa rin sabihin ay love. Kaya kung ang pangalan mo ay Amanda, ang ganda ng pangalan yan kasi ang ibig sabihin ikaw ay love o minahal. Ang kasunod naman ay isang napakapopular na pangalang Amor. Ito ay isang sa wikang English ay tinatawag nating verb, verb, amor. Ang ibig sabihin ay love. Kaya nga pala ang ibig sabihin ng pangalang Amor ay love. Ito tayo sa kasunod, Belen. Ito ay naangkop na pangalan para sa mga nagse-celebrate ng Christmas. Lalong-lalo na alam natin na ang ating Panginoon ay sinilang sa isang Belen. Kaya ang ibig sabihin ng Belen ay manger sa wikang English. Sa mga may pangalang Candida naman, ganda ng pangalang ito, no? Pangalang Candida ay nangangahulugang pure o kaya ay innocent. So napakaganda kung pinangalanan ka ng Candida, pasalamatan mo ang iyong mga magulang. Ito naman ang kasunod, ang salitang corazon. Ang corazon, ang ibig sabihin ay heart. Ang iba sa atin kung na-influensahan tayo ng Amerikano, pangalan ay si Hart. Pero sa Kastila, ang pangalan ay Corazon. Ito naman ang kasunod. Huwag malungkot ang may pangalang Dolores, ha? Kasi ang ibig sabihin ng Dolores ay Soros. Siguro hindi alam ng mga parents natin kung ano yung ibig sabihin ng Dolores. Nagandahan lang siguro, Kaya ang ibinigay na pangalan ay Dolores. Kaya lang huwag kang malungkot kasi hindi naman ibig sabihin na kung Dolores ang pangalan mo ay magiging malungkot ang buhay mo. Ito naman ang kasunod, pangalang Dulce. Ang ibig sabihin ng pangalang Dulce ay sweet, matamis, Kaya napakaganda rin pangalan nito. Ang kasunod na pangalan na ibibigay ko sa inyo ay ang pangalang Esperanza. Napakaganda ng kahulugan nito, pag-asa or hope. Kaya nga ginagamit din sa wikang English yung pangalang hope, yung mga na-impluwensyahan ng mga Amerikano. Kaya kung Esperanza ang pangalan mo, congratulations, ang ganda-ganda ng ibig sabihin ng pangalang yan. Okay, ang kasunod na pangalan na ibibigay ko sa inyo ay ang pangalang Estrella, na ang ibig sabihin ay star. Sa totoo lang, hindi lang pangalang first name ito ay apelyido rin ng ibang mga tao. So, ang ibig sabihin niyan ay star. Ang susunod na pangalan na ibibigay ko sa inyo ay ang pangalang Sife. Ang ibig sabihin niyan ay faith sa English. Alam ko na maraming may pangalang ganyan sa inyo. Nakakatuwa. Pangalan pala ninyo nangangahulugan ng faith. Ang kasunod naman na pangalan na ibibigay ko sa inyo ay ang pangalang Flor. Ang ibig sabihin ng pangalang Flor ay flower. So napakaganda po.
Ang kasunod na pangalang Kastila ay Gloria. So ang ibig sabihin sa English ay glory. So napakaganda ring pangalan. Sa mga nagngangalan namang onesto, ang ibig sabihin ng iyong pangalan ay honesty. Honesty, isa napakagandang kaugalian ng Pilipino, honesty. Ang kasunod naman ay ang pangalang Innocencia. Ang ibig sabihin niyan ay innocence. Innocence. Ang kasunod na pangalang Hasmin. Ang ibig sabihin ng pangalang Hasmin ay Jasmine, pangalan ng isang bulaklak. Ito naman ang kasunod ay pangalang Hoven. Ang ibig sabihin ng Hoven ay young. Sa malimit, ginagamit ito ng mga Ilonggo sa kanilang mga pangalan. At kung bata-bata ka pa, tawag talaga nila ay Hoven. Ito, Leon. Ang Leon ay nangangahulugan ng lion. Kaya kung Leon yung pangalan na binigay sa iyo, siguro, hindi naman siguro dahil matapang ka, kundi ito ay nangangahulugan siguro ng karakteristik o katangian na ikaw ay matatag. Kaya tinawag na Leon. Ang sunod na pangalan ay Margarita. Margarita, ibig sabihin ay daisy. Isa ring uri ng bulaklak. Margarita. Ang kasunod na pangalan ay ang pangalang Modesto, na ang ibig sabihin ay modest. Modest. Ang kasunod naman ay ang pangalang Natividad. Ang pangalang ito ay ginagamit ding apelyido ng iba na ang ibig sabihin ay nativity. Kasunod na pangalan, Nieves. Ang Nieves ay nanggaling sa salitang nieve na ang totoong kahulugan niyan ay snow, nieve. So alam na alam yan ng mga matatanda, alam nilang ibig sabihin ng nieve. Kasunod, Pacifico. Pacifico. Ang ibig sabihin ay of the Pacific. Mayroon akong teacher noon sa high school na ang pangalan talaga niya ay si Sir Pacifico. Ito naman, ang kasunod ay ang pangalang Paloma. Ang Paloma, ang ibig sabihin ay dove. Ang kasunod na pangalan, Perlita. Perlita, pearl. Perla, perlas. Diyan ang galing ang pangalang, ang salitang perlas. Perlita, maliit na perlas lang. Perlita. Ang kasunod na pangalan ay Primo. Meron akong classmate noon na pangalan niya ay si Primo. Ang ibig sabihin niyan ay pinsan. Sunod na pangalan, Prudencio. Napakaganda ng meaning niya. Prudencio, ang ibig sabihin sa English ay wise. Matalino, maalam, punong-puno ng kaalaman. Ang huling bibigay ko na pangalan sa inyo ay ang pangalang Ray, na ang ibig sabihin ay hari. Panimula pa lamang po ito mga kaibigan. Marami pa tayong mapag-aaralan. Sa susunod na papakita ko sa inyo sa susunod nating video, subukan naman natin na kunin yung mga pangalan, yung apelyido na hango sa mga Kastila. Siguro matutuwa kayo kung malaman ninyo na meron pala kayong lahing Kastila. Kahit na sa pangalan man lang ay Kastila, no? Kaya subaybayan ninyo ang aking mga broadcast at sana kung naibigan ninyo ang aking binigay sa inyo binahagi ay paki-like lang po at i-share na rin po para marami ring matuto na mga kababayan nating mga Pilipino. Ito po ay binibigay po natin ng libre. Nang sa ganun ay makatulong naman tayo sa mga gusto na matuto ng wikang Kastila, lalo na yung mga gustong mag-abroad o kaya malay nyo baka maging flight attendant kayo balang araw. Kaya sa lahat-lahat, salamat po sa inyong panunood at sana huwag kakalimutan, paki-like lang po at paki-share ang ating video. Maraming salamat.